How are you mga padidis? Nella Final Story at welcome back to our channel. At kung bago ka lang sa ating channel, consider mo na mag-subscribe dito para na malaman mo ano ba ang pinag-ikwentuhan natin dito. Let's go! Today's video ay samahan nyo ako na mamili ng ilan kailangan natin dito sa tindahan, which is yung pansahog natin na spaghetti sauce, gatas, bigas na malagkit at iba pa, no? So samahan nyo ako, pupunta ako ngayon sa Pure Gold at doon na tayo magkita-kita dahil naulan pa rin sa labas. Ayan, at tinamad ako maghapon at nag-hibernate lang ako rito sa sapot ng sulok ng tindahan natin. At yun. And nandito na nga tayo mga padi sa loob ng Pure Gold Dasmariñas. At ano nga ulit bibili natin? Dahil tayo. Spaghetti sauce. Ano ba? Mga ulit yung sabi ko kanina bibiliin ko. Next na pala natin yung gatas para sa spaghetti, champurado at sopas. Bang! Tayo na maliliit. Maliliit lang bilhin natin kasi para hindi masasayang. Supin lang manalo siguro. Solid din to. Okay. Mga padi, baka gusto nyo gumawa tayo ng video rito sa gumawa tayo ng mga recipe video rito sa mga sardinas, comment down below nila sa baba, no? Tayo siya. Konting kwento lang mga padi, no? Dati ako nagtrabaho bilang isang merchandiser sa mga supermarket along dito sa Cavite. Overall, almost 4 years din ako nagtrabaho bilang isang merchandiser. Kaya shoutout sa mga merchandiser natin, mga padi natin dyan. Shoutout sa inyo lahat, ng buhay kayo. Share ko lang yung mga karanasan ko sa pagiging merchandiser. Sana rin yung pag mag-uwian, imbis na mag-refill, move forward lang yung item para magmukhang puno yung shelf, no? Kaya sa mga taktika ng mga merchandiser dati para makauwi na maaga. And then isa pa sa mga galawan dati ng merchandiser, pagtatanim ng bomba. Paano pagtatanim ng bomba? Yun yung mga, alam niyo yung mga return item na mga hindi nabili ni customer. Syempre isasauliin ng mga merchandiser, no? Pero ang karamihan na ginagawa ng mga pauwi na, kasi yun yung magiging task mo pagka uuwi ka, kailangan mo isoli yung mga hindi nabiling item sa kanilang mga shelf. So ginagawa ng iba lang naman ng merchandiser ay sinasabi nila tinatanim. Hanapan ko ng example. Ito yung sinasabi sa inyo mga padi. Ito yung mga example nyo. Ito yung mga example yung sinasabi sa inyo na tinatanim na bomba kapag uwian na, pag nagre-return na. So ito yung mga example yan. Ang dami niya. Tingnan mo. Pang. Pang. Tapos ano siya? Green peas. Tinatago sa likod ng mga item. Pero pa sa rito. Ito mo. Pang. Shoutout sa inyo dyan mga padi. Mga padi natin merchandiser dyan. Shoutout sa inyo. Ang galing. Ang lupit nyo talaga. Nakakamiss yung mga ganyang diskarte para makauwi na maaga. Shoutout sa inyo mga padi. Comment down below sa mga padi natin dyan na merchandiser na minsan ginawa nila sa pagtatrabaho nila yung ganun, yung pagtatago ng mga item sa hindi kategory o malayong kategory ng item. Sa mga padi pa rin natin mga merchandiser dyan, yung isang diskarte na kapag single ka, syempre pag single, ewan ko, minsan nga kahit hindi single, ganun ginagawa na para diskarte sa mga cashier natin dyan. Ang gagawin pagbabag yung cashier sa mga pinamimili ng customer. So para may paggantuhan at para na rin makadiskarte na wag ganon mga padi. Mga padi natin merchandiser dyan, magbagong buhay na kayo. So sige mga padi, magkasat na muna ako at mamaya na lang ulit. And ito nga mga padi, no? Nandito na tayo ngayon sa kainan ni Padi. Nandito na tayo sa ating pwesto at nag-disinfect lang ako. Balikan ko na kayo dyan mga padi. Okay, tuloy ng araw. Huwag kalimutan lagi.
At ito nga mga padino, ito yung mga pinimili natin. Soft drinks, spaghetti sauce, gatas, sardines, malagkit, at chicken or cubes, no? So yun mga padino, ito yung rotation ko kada araw pagkatapos ko magtinda. O hindi na ako pagtinda, pwede na akong magsarado ng mas maaga. Ay namimili na ako ng mga kailanganin ko rito sa tindahan para dahil nga sa mag-isa pa lang tayo sa ngayon, ay kailangan masulit natin yung bawat oras na ikatrabaho natin dito sa kainan ni Pani kasi yun nga, kailangan may maximize natin yung gagawin natin trabaho rito para hindi na rin tayo mapatrabaho ng gusto, no? O kaya naman ma-less natin yung pagod kahit pa paano. So, sabi ko nga kanina, yung napagkwento natin sa Pure Gold ay dati ako naging merchandiser at tinitreasure ko yung mga natutunan ko ron sa pagiging merchandiser dahil ngayon nga na meron akong sariling business ay na-apply ko yung mga iilan na trabaho na natutunan ko sa bilang merchandiser. Hindi yung mga trabaho na binanggit ko kanina, mga kalokohang trabaho ng mga merchandiser, hindi yun yung mga ina-apply ko rito ngayon. At yun nga, mga na-apply ko rito yung mga magagandang bagay na natutunan ko bilang sa merchandiser. At salamat sa mga naging supervisor ko dyan. Shoutout sa inyong lahat. At dahil nga yun, binuksan nyo yung isipan ko patungkol sa ganito, pag na merchandise, no? So yun mga padi, siguro hanggang dito na lang muna itong vlogs na to at maraming salamat sa pagsama sa akin kanina sa Pure Gold. At shoutout sa ating mga bagong padi dyan. Please like, comment, and subscribe sa mga bagong natin padi dyan para ma-hit na natin na 1,000 subscribers at may pamigay na natin yung giveaway na mga bola. So muli mga padi, maraming salamat sa pagtambay. This is Nelo, I'm Nel Story. I'm out. Bye-bye.